What's up, guys? Welcome back to another vlog. Wow! Today, may panibago tayong video. At ang gagawin natin ng video ay sumingit si Marky. So, ayun guys, mag-unboxing tayo ng napamili ko sa Shopee. Opo. From Parañaque to Marinduque. Sana ay safe naman siyang buksan. Opo. So, yun guys, na-sanitize ko naman na to. At nahugasan ko ang aking mga kamay. Lagi tayo magsasanitize kapag lagi po nagpapadeliver ng mga pagkain, ng mga pangailangan nyo sa araw-araw. Lalo na po kung ito'y galing sa may mga kaso ng virus. So, kailangan po mag-ingat-ingat tayo sa lahat ng sitwasyon at sa lahat ng bagay para iwas-iwas tayo sa COVID-19. Sana naman po ay masatisfied ako sa aking napamili. Maraming salamat po sa nag-deliver ng ito. Opo. From JNT Express. Yes. Meron na po silang branch dito sa Marinduque. Kaya nakakapag-shop kami, nakapag-Lazada. So, ayan guys. Ang mga napamili ko nga pala ay roasted cashews, roasted sunflower seeds, roasted whole almonds, and syempre, pampapaya. Kailangan natin yan. Organic black chia seeds. Nabili ko po siya sa Nutrifinds. Kung gusto niyo pong i-check ang kanilang shop sa Shopee, opo, ilalagay ko po dyan sa description box para makapamili po kayo ng mga nuts and everything, eklebu, o, bubuksan na natin. Unboxing. Kaka-receive ko lang nito ngayon. Ngayon mismo, nakapag-set up agad ako ng camera at mag-vlog, syempre. Naisip ko na rin yun nung ako nag-order. Order ko ito nung 14 ko pa siya check out sa Shopee na application. Bukasan ang estimated delivery. Kaso, parang napaaga ata ngayon. Siguro naman na-sanitize na ito sa... Siguro naman na-sanitize na ito doon bago i-deliver. Sana naman, oh. Hawak ko na po ang bolang kristal. Ay, well-packed naman po siya. Well-packed. Well-packed. So, thank you po sa Nutrifinds. Disclaimer lang po, hindi po ito sponsor. Hindi ko po first time na bumili sa shop nila. Nag-order din kami, kasama yung boss ko dati. Nasa Parañaque pa ako nun. Mabilis yung delivery. Why not i-try natin dito? Okay guys, naka 700 pesos ako. Kasama na shipping fee nito. Salamat po sa aking kapatid na nagpahiram. Kwarta. I'm fine. Ngayon, napapakita ko na ang aking mga na-order. We have here, wow, English. Meron tayo dito roasted sunflower. Favorite namin to nung kapatid ko na panganay. So, shout out sa iyo, Ate Well. Mainggit ka, please. Kaso, ano to, unsalted to. Wala siyang asin. Tikman natin kung masarap po ba siya. O ano. Ano ba? Hindi. Top. Lasang sunflower. Ang net weight po niya ay 100 grams. Bili ko siya ng may discount kaya agad-agad nag-check out. 102. Dati siyang 120.
nakamura. Tapos, bumili din ako ng roasted almonds. 250 grams. Diba? Sarap-sarap kaya nito. Tapos, isasaw-saw mo sa chocolate. Wala pa kami ulit. Sarap. Sarap. Ito naman ay roasted cashews. Nabili ko siya ng 195 pesos. 175 na lang. Diba? Parang mani. Hindi ka kita sa camera. Hak. Ano mas masarap? Ito o ito? Ano yan? Parehas. So, last but not the least ay ang black chia seeds. First time ko siyang itatry kasi sabi nakakapayat daw po siya. So, magpapapayat tayo ngayon. 250 grams. Ganito po kadami. Ganito kabigat. 135 pesos. Ang original price, 195 pesos. Search ko na pwede pala siya haluan sa mga yogurt, oatmeal, sa breakfast mo. Pwede rin siyang sa tubig mo lang ilagay, inumin mo parang araw-araw, tapos lalagyan mo ng lemon. So, ayan. Wanda tubig. Ayan. Dati binila ko na si Aljo nito, yung boyfriend ko. Kasi tumatabat na siya, lumalaki na po siya. Opo. So, trinay din po niya yun. Sabi niya, lagi daw siya nagdudumi. So, ibig sabihin nun na bawas siya ng fat sa katawan. Try natin kung gagana ba sa akin ito. Opo. Siguro magagamit mo siya ng isang buwan or depende sa paglagay mo, sa paggamit mo araw-araw. So, yun guys. Sana nagustuhan nyo ito. Unboxing Shopee haul. Ay, palagay naman, satisfied po ako. Hindi po ako ibigo ng Nutrifine. Sana naman sponsored. Charot. So, yun guys, maraming salamat po sa mga muli pa rin po na sumusuporta sa aking pagbablog at sa aking pamangkin. Shout out po sa inyong lahat. Alam niyo na po kung sino kayo. Opo. And sana po i-share niyo po sa mga friends niyo na gusto ring bumili ng ganitong mga kaartehan sa buhay. So, check out nila yung Nutrifine sa shop, sa Shopee. Marami pa silang mga products na binibenta doon. Ito lang po yung nakayanan ko na bilhin. So, lagay ko po dyan sa description box para mapuntahan niyo po sa Shopee. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And see you on my next vlog!